Good morning. Ang linggo na ito ay dapat ito yung pinakamasaya sa buong mundo, sa lahat ng mga tunay na iglesia ng ating Panginoong Kristo. This should have been today. Dapat mas masaya pa ito sa pagtigil ng putukan sa Israel at saka sa Hamas. Hmm. But I doubt that all the churches that believe in the Lord Jesus Christ today is happily and rejoicingly celebrating the coming of the Holy Spirit. Gusto ko nga malaman eh, sana kung mayroong mag-survey, kung ilang ilang churches sa ngayon na nag-claim na sila ay bahagi ng katawan ni Kristo na nagsimula sa Pentecost. I'd like to know how many are celebrating the Pentecost today. Hmm. Nagaupo lang ako diyan nakikinig. Sabi ko, baka ito yung pinakamalungkot na selebrasyon sa buong mundo. Hmm. Kasi alam nyo, ito tinitingnan ko rin sa aking sarili at sa atin dito. Sobra na isang taon na hindi tayo nagkita-kita. Kaya ngayon, may nagpipredik na. Sakaling babalik na daw ang uh, pagkatapos. Kung, kung sakaling babalik na. Karamihan nagsasabi na 60% daw of the members of Christian churches are not going to come back anymore. Natuto na sila na hindi na mag-fellowship together. E kaya naman daw pala kumag, uh, ano, kumag uh, streaming na lang, o kaya mag-virtual. Para ano na sabi nga sa akin, magbalik. Forgetting not, forget not the assembling of yourselves together as the manner of some is, habit na ng iba. Hmm? Uh, yan ang mangyari sa mga huling araw na masawa na, masuya na mga tao na magbalik at magsamba. Ako po hindi naniniwala dyan dahil uh, ang mga anak ng Diyos na nagahintay ng pagdating ng ating Panginoon sa so Kristo, I'm sure that we have the Holy Spirit in us to continue giving us enjoyment in studying His Word at worshiping Him together pagang ang ating uh, expectation sa pagdating ng ating Panginoon sa so Kristo ay paunti-unti, palamig na palamig at mawala na mawala, pag yan ang tendency, maybe there's something wrong with our conversion experience. The Holy Spirit that came on the day of Pentecost has never departed from the true believers. Hanggang sa ngayon, ang lahat na tunay naman na mananampalataya ang naalisan na lang ng banal na Espiritu ay yung mga kapatiran na namatay na dahil simpre, pagkapatay nila, wala na kasi doon na sila sa altar sa langit. They are there comforted already and they are, only, they are also excited there. Biro mo lahat sila doon ngayon sa all the people who have died na saints, including all the Jews in the Old Testament. Kasi wala pa ng uh, mananampalataya na Hudyo ang uh, na Ang resurrection ng Old Testament Jews at ang resurrection ng Jews na nagiging bahagi ng church. At ang resurrection ng Jews na maliligtas pa sa tribulation period. Hmm? Ay, uh, at ang mga Hudyo na maligtas din doon pa sa millennium. Uh, lahat, lahat yan sila ay sa ngayon ay ano except for the millennial uh, Jews, uh, millennial saints. Ngayon doon pa lahat sa ano eh sa altar sa langit. Wala pa. Ang na ang ang uh, sa harap ngayon ng Diyos sa trono ng Diyos ng mga resurrected na are the non Jewish Old Testament saints mula sa kay Abel hanggang sa pagkabuhay muli ni Jesus Christ. Many bodies of the saints arose with Christ. Oh. So hindi na nila kailangan ang Pentecost para na sila ay makarating doon sa trono ng Panginoon. Lahat tayo kailangan, lahat kailangan ang Pentecost. That's why we are celebrating the Pentecost of 33 AD. At pangalawa na natin na pag-aaral ito, we have again the application of this tonight. Ang ating pag-aralan ngayong gabi ay isa sa mga nakakalimutan na doctrine sa Evangelical Church na hindi nalagay sa kanilang Articles of Faith. At yan po ay ang doktrina ng Christian Missions. Hindi nalagay sa Articles of Faith. Yan po ay dapat mailagay yan dyan and that's what we are going to do tonight because walang halaga ang Pentecost if his body is not going to obey the Great Commission. Tayo nagpapasalamat na kahit kunti lang tayo sa ngayon, ay mayroon tayong uh, celebration itong Pentecost, and I would like to thank our music department, especially. Kaya, may Cloud nine na kayo doon, mamaya, pagkatapos ng uh, uh, hindi ko pinabigay yung ngayon, baka magkati ang lalamunan nyo eh. So, After this, hmm? bawat bawat kaluluwa dito sa compound, ang kaluluwa lang ha, ang wala kaluluwa, wala. Ang may kaluluwa, dalawang cloud nine, bawat isa. Hmm. Bala dessert nyo yan sa inyo, panangalian. Hindi ko alam kung mayroon pa sa gabi. Kasi daw hindi naman maganda siguro na mag-ice cream tayo kasi makakanta kayo e eh, makamasira inyo lalamunan. Hindi naman, no? Pwede? Pwede pa? Ice cream mamayang gabi? May pera pa tayo dito. <laughs> Dapat ipasayahin natin yung celebration ng Pentecost? <laughs> Nagsususpicho ako, eh. Nasa katagal na ng uh, ginaga, ginagawa natin ito. Hmm? Almost one year na tayo na every night naga-devotions, and I am afraid some people are now backing out. Some people are backing up. Nakikita naman natin kung ilan yung ilan yon ang sumasama eh. Dati lumalampas tayo 1,000. Sa so ngayon ay mga 300, 500 na lang ang nanonood ng ating devotion. Hmm. Yan ang takbo ngayon. Samantalang ang lahat na iniisip ng tao ay yung ano na end of the world. If we are thinking about the end of the world, now I, why are we not excited? Kasi alam naman natin na ang end of the world will not yet be until after the great white throne. Hindi pa mawala itong mundo na ito. Gaganda pa nga ang mundong ito. Ha? Ang iba hindi na sila makakita na maganda na mundo kasi they will not be in the millennium anymore. Lahat na tao sa mundo, patayin ng ating Panginoong Kristo sa Armageddon. There will be no adult or pe person ha, na mortal na is of the age of accountability that will enter the millennium. Kaya ngayon pinapakinggan ko, minsan natutuwa ako na may mapakinggan ako na nag-broadcast, nariniwala almost the same as hours and I clap my hands. Sabi ko, ayan na naman, isa na naman. Praise the Lord, nakipag na nagkakasundo sa atin tinuturo. But pakinggan mo lang, after one or two other lectures, malaman mo naman, mali naman ulit. Ah, imagine hiwalay mo yung mga tao, impyerno at sa millennium. Judgment of the nations. Hmm? The best and the most the most uh, popular na mga nagaturo ng millennium. They always tell us that before the millennium, Christ will separate the goats from the sheep. Ang ship papasok sa millennium, ang goat itatapon sa Lake of Fire. What happened to your dispensation? There is no judgment before the millennium that will separate uh, the, that, uh, the, that will separate those who enter the millennium and those who will be thrown to the Lake of Fire. Ang itapon lang sa Lake of Fire before the millennium are the false prophet and the Antichrist. Yan ang problema pag ang detalye sa uh, prophecy ay eh, hindi pinag-aralan ng mabuti. Mm. And so, itong uh, gira sa Israel. Mm. Hindi ba kayo magiging excited niyan na may rim of fire mula sa Iran? Rim of fire yan, pataas, hanggang sa Syria, pagkatapos hanggang Turkey, diridiritso yun, hanggang Egypt, dito, paligid, pinapaligiran nila. Hundreds of thousands of missiles are now, sabi ng uh, ano sa Israel, sabi ng uh, ano sa UN, ng uh, representative ng Israel, si Netanyahu mismo, from Iran, all the way, paikot, hanggang Egypt. Asta pa sa Afrika. Ang lahat na kalaban ng Israel ay nakatutok ang ilang mga missiles papunta sa Israel. At ang sabi ng iba, pinapaubos lang, lang daw yung Iron Dome. Kasi marami, kung gaano karami ang gin ano ng Hamas doon sa Israel. And they had they have 10,000 4,000 na gamit nila. Na kung nagamit na 4,000 ay sinalubong niya ng uh, mga missiles ng Israel. That means the kasyay ng, uh, ng uh, Israel ngayon sa kanilang Iron Dome, less 4,000. Ay hangamas, may, may 6,000 pa pagkatapos paligid. Hindi ba kayo excited na ang Israel ngayon ay napaligiran na ng kalaban nila at saka Israel is on the verge? of being exterminated from the world. At yan ang kanilang sinasabi. Israel will be wiped out. And Iran is already getting ready also to release everything they have. Tapos tayo ng mga Kristiyano, tanggap lang tayo ng tanggap. Tanggap lang tayo na tanggap na matapos ng mundo, the global climate, mga ganito, all of that are only telling us that the world does not know what God is planning. Ang alam ko lang, nakaalam ng programa ng Diyos ay si Satanas. He prob Satan probably knows about the program God had more than the best and most scholarly Baptist minister in the world. He is the next person who knows the program of God. Kaya lang iniisip ko kagabi, sabi ko, alam ni Satanas ang lahat. But, he cannot do anything to reverse God's program. All he has to do is only do what he has allowed to do. And he will be faithfully doing it with you and with me. Alam niyo ang inaatake ngayon ni Satan, ng, ano, ng kalaban natin? Marriage is number one. That Don't tell me that the pandemic has solved the marital problems of the world. na mga natin, exempted tayo marriage problems I know that today, I know today, more marital problems have come up because people are living now together. They are now beginning to see the defects of their husbands, and the husbands are beginning to see more defects. From their wives. Now, if you do not know how to forgive and accept one another, the children are going to be most affected. Can you imagine the children growing up? Sa ngayon, one hand, one ano na, one year na, and then they observe their parents arguing. May pandemic na nga pagkatapos ang kita mo ang mga kasamaan mo sa bahay ay nagawa away pa. That's what the world is going to do. Kaya mabuti naman na we are celebrating Pentecost because itong Pente pag-celebrate natin din, makita natin dito. Ha? Makita natin dito. Alalahanin natin, we are supposed to have the Holy Spirit dwelling in us. Why, can, why can't we not solve our problems? Kaya nga, nang Sunday, pinag-usapan natin kung anong ginawa doon sa upper room. Ang competitive spirit ni James Gagnijan, ng mga disciples, compete akala natin si James lang si John doon sa upper room, ano pala before Christ died. Ah, nagsama din ng loob ng iba eh. Nagpakita lang yan na nagsama ang loob nila kasi sila interesado din, siya din. But what happened to them at the, at the upper room? In the upper room, they all help one another. Nakalimutan nila yung ila competition while waiting for the coming of the Holy Spirit. So today we are going to look at this part 2 and this is now celebrating the Pentecost 33 AD, the birthday of the Trinitarian Christian Church. Hindi ito birthday ng kulto ha. Walang kulto nga na-form na doon sa Pentecost. Tell me any kind of religion, mga cult, ng Christians, nga na start doon sa Pentecost. What was the group in the upper room? It was a Christian Trinitarian group that gave us the Bible. Yung nga uh, nagsulat ng Bible, po, lahat sa upper room, sa New Testament. Ang nagsulat ng Old Testament, doon na lahat sa langit. Some of them are still in the altar there. Except siguro si Job. Kasi kung si Job ay kung sa bagay si Job, hindi naman nasabi nga kasi ay Jew. No mention that he was a Jew. He was the richest man in the East. In the East. Now if he wrote that, if he wrote his book, then he will be the only writer there nga. Uh, na, ano, na non-Jewish. If Job is non-Jewish and he wrote the book of Job, then that means he is the only one there who has been resurrected with Jesus Christ. Kasama siya sa mga non-Jewish saints doon in the altar. Pakita yan sila when the church reaches kung ma-rapture na, saka pa sila makita kasama natin. Hindi sila muna pinapansin ngayon kasi hindi pa tayo nakakarating doon. You do not see what is happening to those who went with Jesus Christ until the church is gone up. Kasi pag-akyat natin doon, then we join with them. They join with us. At saka, identity ka kaagad. 24 na kaagad elders representing the church at yung mga non-Jewish Old Testament saints. So, andun sila ngayon. Andun na sila. They're worshiping. Kaya lang, hindi na-focus muna sa kanila. Ang programa ng Panginoon, na-focus muna dito sa church. We are the most important institution in the world. Today, we are even more important than Israel. Today. Hmm. Nabigyan lang ng pansin ng Israel because of their enemies. Nakikinig ako ng isang araw kaya uh, ano allow me to just talk my mind out dahil kuminsan maipit ako sa notes ko maraming nawawala hmm. sa sa naisip natin ko minsan eh. Dar kagabi nakinig ako sa isang uh, Christian nga uh, Jew who is talking. Bakit hindi naniniwala ang mga ang nasyon ng Hudyo ngayon? Bakit hindi sila naniniwala sa Trinity, sa kay Jesus Christ, sa resurrection, sa ascension, His return? Why is it that the Jewish community around the world does not want to believe in that? do not think of Israel today as believers in the scriptures. Hindi. Ang estimate ng uh, Christian world today is there are 30,000 Trinitarian Christians uh, who are Jewish in Israel. 30,000 na daw. Hmm. What happens? Kasi ang uh, hindi ko maintindihan talaga. Eh, sabi nila may 15 million na mga Hujo around the world. May nagasabi nga 20 million. May nagasabi nga 50 million Jews around the world. O, oh, astang kadami nila. Hindi nga masyado matitiyak eh. Ang Pilipino, alam mo, 110 million. Nga nagpaparegister. Even the number of the Jews around the world today, nobody knows. Because they are scattered around the world, six million sa kanila pinatay ni Hitler. Why are there still six million today, or eight million in Israel? Kaya the Jews will be deceived. The Jews will accept the mark of the beast when the antichrist comes and sits bigay nila nga ang kanilang templo na ibibigay din siguro baka arabo din yung magpatayo ng kanilang temple baka ang enemy din or maybe the world the world community will build the temple of the jews and put the antichrist there and the uh, the jews will also believe and sign a peace treaty with the antichrist yan ang sinasabi dito kaya do not expect the Jews today, uh, to be easily saved by the gospel of Christ. They are blinded. Mm. At praise the Lord, we are celebrating the Pentecost, different from the way the Jews celebrate Pentecost. Tinaon, tinaon ng Hamas na bumbahan ng Israel, uh, ito towards Pentecost we bis lang sila nakipagsuyo. But Israel is still celebrating the last three days of their seven weeks na feast. Feast of seven weeks. And Pentecost today is being celebrated also by Israel. But they are celebrating the mosaic meaning of the Pentecost, not the Christian meaning. Okay, so I said the birthday of the Trinitarian Christian Church, the spiritual body of Christ, was celebrated in Pentecost 33 AD. No other religion was included in that. This is unique. A thank God, we have all the reasons why we should rejoice. If you are part of the body of Christ today, you should rejoice because yan lang ang organization na sinabi ng Panginoon, I will build my church and the gates of hell shall not prevail against me. Ibig sabihin, when the gospel of Christ is proclaimed after Pentecost, it will go around the world, well, where the gates of hell are very, are very open and very open for the world. Mm. Gates of hell is kung makita natin lahat na pintuan para sa impirno ay talaga mga tao pagpatay. pagkapatay, Kasi doon na lahat nagpapuntay. At kung may one way, kung may one way door to the place of torment. Kasi pa, uh, pa, parang ganun eh, pagpasok mo hindi ka nakalabas. Hmm. Unless God takes you out there. Parang nga dalhin ka doon sa great white throne. Hmm. Ang meaning kasi ng the gates of hell shall not prevail against it. Sa hila at magnet ng impirno nga nangahihila ng mga tao, pag ang ibang helio ay maturo, may iba dyan na mahila palabas. At hangilain ng ibang helio na hindi magtuloy doon. Because the gospel of Christ every day is pulling people out of their way going to hell. They may not be very many. Maybe only a few that the few who wants to turn around and come back, the gates of hell cannot prevent them from coming from from ano from returning from turning around and going to Christ. Marami ang pupunta doon, ling, balik sa kalbaryo, galik sa kalbaryo. So picture the gates of hell nga mara, kaya gates do marami. There is a gate from the Philippines. Ila, lahat na bansa may malaki na gate papunta sa impyerno. Ang gate niya papunta sa langit, manipis lang. Very narrow. Kaya pasalamat tayo na may Pentecost because every time you remember Pentecost, it is going to inspire us to keep on. Keep on. Arise, my church. Kasi yung iba natutulog na. I had to uh, uh, eat uh, kanina bago ako mag-akyat dito. Kahit naka-breakfast ako, nararamdaman ko talagang pagod. Ang mata ko kasirado sa kaka-antok. Hmm. Nilalabanan kong antok ko kanina na nakikinig ako dito sa KLB na nag-istorya. Ganon na siya kagaling mag-istorya, na antok rin ako. Dagdagan pa ni Pastor William, ang galing din ng kanyang presentation, pero pa, kahit ano kagaling pag ang tao na antok eh. Nakagising ako, sabi niya, kasi birthday na pas... Oh, nakagising ako ng birthday ko daw, namigay ako pera. Yun, nagising ako. <laughs> so, I had to go up, drink uh, siguro mga dalawang tablespoon na honey. Kasi sabi nila, pag makainom ka ng honey, ga, siga mata mo daw. Eh, kaya ngayon, nagasiga na kasi may honey. Mm kulang pa yon ah ginlagari ko yung uh, ano doon yung matigas na ano doon tinapay galing sa kay Lorna hindi mo na mga sa katigas ginlagari ko lagyan ko ng pinat butter pagkatapos eh. si <laughs> Pinat butter si nausa sa kape nga matapang ayon nagising ako but the devil today is trying to discourage the believers. Hindi hindi niya na kailangan i-discourage yung mga kulto na yan. You do not even have to encourage them anymore. They are most encouraged today because I do not know what gives them energy. Ang dating daan ngayon, ni eh, grabe ang mga sermon ni Soriano there. Kagabi, alas tres na, almost alas, alas gis na kagabi, nakikinig pa ko eh, sa kay Soriano because he was talking about uh, a very important ano at saka he is very biblical sa kanyang uh, presentation kagabi gabi. Hmm. napili nila ngayon ang mga sermon niya na magaling why are the cults huh? why are the cults very happy and why are the believers who are saying one save save forever why are they not as happy Minsan nakikita lang natin, yung iba excited pag uh, andyan ang barangay. Oh, senior citizens, ito na yung inyo, ano, social uh, assistance program, amelioration. Masaya tayo. Ah. Is the assistance sa atin katawan, is that a better reason than the assistance that God giving giving us sa atin kaluluwa at espiritu? No? pag focus natin ang ating ano dyan. And that's today, uh, ito, ito na nga. Kasi masimula pa lang ako ah. so mag ready kayo. <laughs> I had to put that in dahil parang naramdaman ko na eh. Ito ng buwan na ito, ito ng buwan na ito manlalamig na ang mga hindi mananampalataya nito. Those who are pretending to be believers in the Lord Jesus Christ, mark this if you are just pretending, you will not last for another year kung ganito. ganito. Bibitaw kayo. Hmm. So, let's check our hearts. The redemption program of God, pero tapos ito, basta God yan, Trinity palagi tayo yan. Because itong gusto na ma-broadcast ma ng Panginoon, the Trinity, the deity of Christ, yan ang ina ngayon eh. Which started when man fell into sin in 4,000 B.C. Hindi na dapat tayo mahiya yan eh. Do not be embarrassed to say that Adam fell 4,000 B.C. Not millions of years ago man has been on earth only approximately for 6,000 years. Hindi matagal tayo dito. Ah? At walang hayop na nakauna sa tao more than one week. All animals created, including mga virus na yan, including the planets, none of them is older than man by more than days. Days lang. The planets are all the planets, the Milky Way and all the galaxies. They're older than man only by two days. Animals, wala nga. Kasi the animals, the same day, six day. Uh, ang isda lang ang una sa tao at saka yung mga fowls by one day. Lahat na mga punong kahoy at lahat na tanim, ah, uh, that's only on the third day sila. So they're only older than man by three days. Huh? Ibig sabihin, halos parehas lang ang ilang birthday. 4,000 B.C. First week. Yan ang sabi ng Biblia eh. Pinapahirapan pa natin ang ating mga sarili sa pagpakinig nito, mga evolutionists na yan. They don't know what they are saying. Pagkatapos wala nga silang nalalaman, pagkatapos tayo nga may nalalaman, tayo pa maniwala sa kanila. How many believers today are are believers pagdating sa college? They believe in theistic evolution. Marami kayo, marami 'yan sila diyan. Ito na, do not be embarrassed. Because from Adam to Abraham, 2000 years. Then from Abraham to the birth of Christ is another 2000 years. Uh, at Pentecost 33 AD. God finally gave the world the salvation promised through the seed of the woman. At ang Pentecost ang nagsupply ng lahat na yan. Without Pentecost, even if Christ has ascended, without Pentecost, redemption would never have been established or finished. Kaya dito na alalahan nila natin. I will put enmity between the and woman. Ito yung pro, ito yung uh, prophecy ni Jesus Christ at ito an, an ang ng Panginoon binanggit niya ito. Binanggit niya ito sa kay Satanas. Between thy seed and her seed. Ang lahat na nananampalataya, ang lahat na sumunod sa iyo, Satanas, at ang isa sa seed of this woman, you are going to have conflict. And this conflict will be very long but not more than 7,000 years. 7,000 years lang yan ang conflict between God and the devil. After that, we will know who wins and who will lose. Alam na natin yung sino manalo dyan. Wala, kat, wala panalo yung lahat na kalaban ng Diyos. Sorry na lang, none of you will win over God. Okay. You have. Kaya nga itong thou shalt bruise his heel. Tapos ang pangako naman dito is, I will make of thee, sa kay Abraham, a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. I will bless them that bless thee, Abraham, Israel, uh, and the spiritual, uh, or uh, and the new Israel. And that is the church. Uh? And curse him that cursed thee, and and in thee shall all families of the earth be blessed. kay Jesus yon. And so the incarnate mortal life of the Son, the Word became flesh. His perfect righteousness, his holy life, his death, his burial and resurrection, his ascension, and now his mediatorship at the right hand of the Father and the promised. Uh, that he is going to return as King of Kings and Lord of Lords will complete the greatest and most wonderful redemption work of God for man, whom he created in his image, but lost because of sin. Redemption fully paid and accepted will restore that image. So, with the full payment of the sins of the world, physical debt and spiritual debt was accepted by God. proof of the payment received resurrection and ascension of jesus christ ang uh, resurrection at ascension yon ang uh, acceptance ng kabayaran ng ating kasalanan ina-trace natin ito dito dahil kung walang holy spirit na nagdating sa pentecost kahit ito lahat zero yan ang mangyari niyan so god knows that his whole program has to be followed There is no detail in God's program of redemption that will be missed by God. All of that is going to be fulfilled. na ang problema lang, if man missed it or misses it, kawawa ka. Dinitalye ng Panginoon, ikaw eh, tanggal ng tanggal ng detalye. Lagyan ng Panginoon ng uh, pitong dispensation, tagalin mo lahat. Lagyan ng Panginoon ng sambong kabinat, pipili ka lang ng gusto mo. Lagyan ng Panginoon ng pitong katotohanan tungkol sa kay Kristo. Mamili ka lang ng tatlo. Mamili ka ng apat. Ang iba nga, mili lang anim. Wala pa rin. Sabi sa Ephesians 4.4, there is only one body. That is spiritual church. A spiritual body of Christ. There is also one spirit. And what spirit is that? That's the Holy Spirit. There is no other spirit that is part Of the redemption program of God. Not angels. Because angels are spirit. But they are not one spirit. Iba yan sila. Only one body, only one spirit. At yung spirit na ito ay yung dumating sa Pentecost. Ngayon maraming espiritu na dumarating sa simbahan. Hmm. But there is only one that is supposed to be the Holy Spirit. Even as ye are called... One hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all. Isa lang ang natin lahat. Who is above all and through all and in you all. That's the Trinity. Hmm. But unto every one of us is given grace according to measure the gift of Christ. Wherefore he said, Ito na, bantayan natin na. Ha? Kasi when he ascended, Jesus Christ ascended up on high, sabi dito ni San Pablo, how did Paul know this? was Paul in paradise Paul never went to paradise ng uh, doon sa Abraham's bosom because he already died the third when Paul was was uh, when Paul died the third heaven was already prepared for him in fact he was there already nanamatay siya sa Listra a little bit Sandali lang when Christ ascended up on high dito sinasabi na may dinala pala siya ng mga captives si. May dalala siya nalagay sa mga sa prisuhan. But ang prisuhan na ito ay Abraham's bosom, itong maganda na prisuhan dahil ang prisuhan ng Diyos ay mas maganda pa sa palasyo ng tao dito sa mundo. Hmm. He led captivity captives. Pagkatapos, Christ participated also in giving gifts to men because He was the one who said, I will send the Spirit the Father will send the Spirit and He will give gifts to men after I ascend. Ay, hindi ito pininiwalaan yan kung ano-ano mga sinasabi niya ng mga ibang scholars. Ayaw nila papuntahin si Jesus sa paraiso in Abraham's bosom. They did not want Jesus to go there. I do not know why nga sabi ni Jesus sa ah, magnanakaw eh, today thou shalt be with me in paradise. That paradise could not be heaven yet. Because he has not yet paid for the sins of man. Kaya kasama muna sila doon bago inakyat sa taas. Now, ito pa, mas klaro ito. Now that he ascended, what is it but that he also descended first to the lower parts of the earth? How are you going to spiritualize that? Masama ba nga sabi ni San Pablo na ba, sino ba ang nag-ascend doon? Hindi ba yung nag-ascend doon yung bumaba muna sa lower parts of the earth? Huh? And he that descended is the same also that ascended up far above all events that he might fill all things. When Christ went up and sat at the right hand of the throne of God, he has already assumed some of the things that he could not do when he was still mortal. Glorified body na siya. In other words, his glorified body cannot be limited anymore by time and space. Balik na siya sa kanyang mas mataas na kalagayan above the angels. He is no longer made lo little lower than the angel. He was, is now above all the angels. Kasama na siya. The only thing that is left with him is still his human glorified body. Ngayon din, ay kanya rin yan i-give up when the redemption is over. Sa 1 Corinthians 15. After three days, mahalaga ito, after three days, he arose from the dead with many saints. Ito hindi rin yan pininawalaan ng mga iba. I know some of my good friends, Baptists, sa seminary, who said that this who died, also uh, this who lived, died again daw. Parehas, parehas kay saros na yun ulit. Why? Because Jesus Christ did not go there. Jesus, when he had cried again with a loud voice, yielded up the ghost. Anong gin-yield niya? He yielded his divine human nature. Ang divine human nature niya namatay. Hindi yung human niya lang ang namatay. Ha? Kaya nga, nag, Diyos nagkatawang tao namatay para sa kasalanan. Hindi, hindi siya namatay para sa kasalanan niya kasi the, God has not committed any sin. Do not separate the divine and human nature in Jesus Christ or else you are going to be included among the 14 erroneous teachers in the history of the church. Na iba-iba yung turo nila. Kalahati daw Diyos, kalahati tao. Kung kailangan ng Diyos ang tao, tao lang. Kung kailangan ng Diyos, Diyos kabila, Diyos lang. There was no such thing as a Godman na talagang buo-buo. 100%, 100%. That's what He is all God and all human. We cannot understand it. But that was God's solution for our sin. Do not change it just because you cannot understand it. Maraming hindi natin maintindihan eh. The incarnation itself is impossible. The creation itself is impossible to believe. How can someone say, let there be, let there be, pagkatapos may ganon lang. Almost all that is miraculous in the Bible is rejected by the heretics and the skeptics. Kaya na nagsa when he crowd with a loud voice, he yielded up the ghost, and because he was a God man who yielded it up. Kahit tatlong na araw lang, basta siya, he died spiritually for the sin of man. Para nga mabayaran tayo. His human nature alone cannot take care of our spiritual death. Kasi ang spiritual death natin, kasalanan natin sa ama yun eh. God is not going be satisfied unless God himself pays for that. Yan ang, yan ang kahalagaan dyan. So, mat, uh, isa pa dito. Tingnan mo, kung ordinary yung tao lang siya, why is it that the veil in the temple was rent from top to bottom? And then, on the third day, nag-shake ang earth. Itong, earth. itong earthquake dito, it did not happen at Calvary. Ang problema kasi, ginalagay nila yung nag-earthquake ang Calvary. hindi. Oh, kung, hindi. Kama pa yan, oh, no? pa lang. And the graves were opened, kailan? Many bodies of the saints slept, kama pa rin, kailan? Uh, came out of the grave, when? Uh, all you have to do is look at your grammar para malaman mo. Kailan ang uh, bodies of the grave arose? Kailan nag-shake? After three days. Ang resurrection niya, yung naggulo ng area where he was buried resurrected. They came out, went into the holy city and appeared unto many. But they did not, they were not allowed to introduce themselves. Kailangan niya lang kukunin sila doon para na maghintay ng kanyang pag-ascend because they have to go with him to heaven when he ascended. They cannot just ascend there without Jesus Christ. Kailangan si Jesus mag-ascend. Kaya on the 40th day or on the 42nd day, sa ikapitong Sunday, they all went up, some of them went out, resurrected, others went up. Soul pa lang, kasi ang pagdating sa langit, ang soul pa lang, ilagay mo na sa altar. Ang resurrected na, diritsyo na sila kasi Jesus will be sitting there. Beside the throne of God. So, yung mga bodies of the saints ngayon na nag-resurrect, They not have to go under the altar anymore because they resurrected. Kaya lang, hinintayin ng Holy Spirit na i-reveal sa atin na sila ay antayin muna nila ang church at rapture before they can be identified. Kaya nagiging 24 sila. Hmm. That particular Pentecost on 33 AD, <coughs> was God's greatest gift to the world. His approval of the atoning work of the Lord Jesus Christ as Redeemer. Kaya nakasabi siya, For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Hindi binanggit yung John 3.16 kung hindi namatay si Jesus na buhay at saka bumaba at nagdating ang banal na Espiritu. When was that written? Ang John 3.16. Kailan sinulat yan ni John? Ha? Huh? 30 years after the Holy Spirit descended. Maraming nakalagay dyan. Eh. Hindi natin alam yung conception ni John the Baptist, conception ni Jesus Christ. Nalagay niya ni Luke. Luke was not there. Kailan ni Luke sinulat yon? Ganon din, mga 60 AD. Kaya marami ang hinantay mo yung Holy Spirit. The necessity of that special Pentecost, the invincible, indestructible agent of God's redemption program was formed and installed to active ministry in that upper room in Jerusalem. Uh, at ang ang uh, Israel kasi is was not an invincible indestructible agent of redemption. Israel was indestructible invincible nation ha huh? that is identified with God's program until the millennium. Wala makasira niyan sa Israel. No, no weapon no weapon today. Kaya itong naririnig natin na paulanan daw nila yung Israel. Even ipaulanan nila yan. Kaya nga siguro, is even possible na, okay, you destroy Israel now. There, there are only a few of them there. I have Israel around the world. Kaya ngayon, hindi pa sila pinapapasok sa ano eh, sa Israel lahat. And it, it is even possible. ah huh? uh, andali lang, anong nangyari dito? Ayan na. Big, uh, Puntahan nyo muna rito kasi na. ah uh, out na ngayon sa ano? Sa, I, eh, ano no? Siguro sobra ako na sigaw, nat natakot ang computer. Ayaw nang, ayaw marinig. Tara pa. Araw pa. Araw pa. Araw pa. ito. pa. Araw pa. ko pa. sasabihin ko ah. I-wipe out ba nila yung Israel dyan sa ngayon? As a si they will not destroy Israel. Uh, Duplicate siguro. Nangako ang Panginoon kasi nga i-regather niya eh. Yung dyan sa Israel, hindi pa yan na uh, Israel lahat niyan eh. yeah Ah, tayo kasi ngayon, nakapokus tayo lang ang Israel and yan, Eh. God can allow those people to be wiped out. And then he will bring in the Jews from around the world. Yan ang nakalagay diyan sa Deuteronomy 30. Ang regathering ng Israel ang mas importante. Kasi yung Israel dyan ngayon, eh, sila sila lang yung nagpunta diyan eh. Pinayagan din niya ng Panginoon ng 1948. Pero bakit 73 years na eh, wala pa man ang tribulation period. Uh, I am banking on, I am banking on the Jews around the world that are unknown. Kasi sabi doon, from wherever God has spread you, there will He fetch you and bring you in. He may bring a new group of Jews from around the world. That will surprise everybody. Mm. Wala pa nga 'yan sila 1%. Eh. So, when we talk about Israel, don't talk about Israel only there in Jerusalem now because they can even lose their they can even lose that. Because God will regather the nation. Hmm. Okay. Ang promise na magpadala ang Panginoon ng Holy Spirit, 'yan ang binasa natin kanina. Mm. Uh John 16:7. I'll tell you, nabasa na natin 'yan. Okay, so to save time, ito na lang ang ating gawin dahil ang uh, nine, ang 7 seven, seven to 9. Mm. Ang sabi sa promise is when he comes He will reprove the world of sin. Itong Pentecost na, when He comes, He will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. Okay na. Of sin because they believe not on me. Kung ang banal na Espiritu hindi dumating, nobody can believe the gospel of Christ. Hmm. Kahit yung doon sa ano na yon, yung 120, they could not do anything. Kaya sinabihan sila ng Panginoon, "Do not witness yet. You become my witness after you receive the Holy Spirit." So go, hintayin niyo muna ang Holy Spirit because without the Holy Spirit, you cannot do any preaching. You cannot do any preaching. You cannot preach the gospel. You will have not power. You will have any power. Okay, so the ministry of the Holy Spirit to reveal God's plan of salvation. Kailangan madating ang Holy Spirit para nga ma-reveal yung plano niya. How did he do it? First, kinbaptay siya muna ang lahat na tunay naman na mananampalataya. Doon sa 120 na yon. And I'm glad that there was no unbeliever among them. Doon. Si Judas wala na. So una muna yon. They will have to be baptized. They will have to be They have to be baptized by the Holy Spirit. And then, some of them, sa grupo doon ay pinili ng Holy Spirit ah eh? I do not I'm not sure if Luke was already there hindi ko sigurado na si Luke doon pa because Luke uh, could have been a product of the ministry of the apostles na because he was not an apostle eh? but uh hindi rin ako uh, si si Mark alam natin siguro baka si John Mark kasi uh the, he was always with the group oh so out of that 120 disciples there, ay gin ano sila. That God selected a few writers from that. And ngayon, ang, ang Holy Spirit also, when He came, He became an active participant in the missionary and evangelistic program of the believers. Indi individually, nagagamit ang banal na Espiritu individually to, to, to evangelize. Kuminsan naman, ang Holy Spirit nagagamit ng dalawa to evangelize. Sometimes, the whole team, Holy Spirit, gagamit sa kanila. And, some, and of course, the promise is the whole local church ay tulungan ng Panginoon. And we have experienced that here in First Baptist Church for almost 95 years. Okay. Then the Holy Spirit working while uh, Peter preached on his first sermon. Yun ang una na partnership. That Sunday, na na baptize yung 120 nang nang araw na lumaba, bumaba sila lahat they were all filled with the holy spirit they were all witnessing they were all talking but one uh, one one si Pedro mismo tumayo his first sermon ang sabi niya rito si ni Pedro actually sabi niya rito therefore let all the house of Israel know assuredly that God had made the same Jesus, yung pinako ninyo sa cross, whom you have crucified both Lord and Christ. Sino nagsabi sa kanya niyan, kung hindi yung Holy Spirit na dumating doon sa upper Hindi si Pedro magtapang na ganoon katapang kung hindi siya natulungan na banal na Espiritu. Then jumping to, uh, sa verse 34, when they heard this, they were pricked in their heart ang mga nakikinig, and said unto Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Sino kaya ang umudyok sa kanila na nakikinig sa, kay Sir, sa Peter, sa sermon ni Peter? Sino nakikinig sa kanila? At sino yung nagtulong sa kay Pedro? Para na habang sila nakikinig, sila ay nanginginig din sa takot. Yon, Yan ang nangyari doon. Kaya Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of the Lord Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. For the remission of sins, and ye shall receive also the gift of the Holy Ghost. Hmm. Isang rason pa, the Holy Spirit working when the gospel is preached sa Romans 10. Hmm. For there is no difference between the Jews and the Greeks. For the same Lord over all is rich unto all them that call upon Him. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then shall they call on him in whom they have not er believed? Okay, yan ang trabaho ng Holy Spirit. Ang hindi pa nakarinig, ang hindi pa nakabelieve ay tulungan na magbelieve. How shall they believe in him of whom they have not heard? Ang hindi pa nakarinig ay tulungan na makarinig. How shall they hear without a preacher? Ang hindi pa makapreach, ang hindi maabot ng preacher, the Holy Spirit will help send the preacher. And when the Preacher is there? How shall he preach except they be sent? The Holy Spirit will participate in the work of sending preachers. Yan ang pattern kung papaano ang Panginoon ay uh, nagtu ang, ang Holy Spirit nagdating. Now, in uh, ito yung mga closing natin. Itong we will be close. Uh, Bilisan we'll natin ito because we will be studying another one tonight. I know I cannot cover all everything dito, but ito yung summary nito. Bakit sinabi niya of sin, the Holy Spirit will be welcome will because of sin. hasa a nine. Pag walang Holy Spirit, wala magtulong na magrepent ang tao. Hmm. Walang Holy Spirit, hindi masulat ang Bible. E ano ngayon ang pakinggan nila? Kung walang Holy Spirit, walang magturo. Huh. Kung walang Holy Spirit, walang church na magpadala. Hmm. So, kailangan talaga ang Holy Spirit magtulong. Now ngayon, of righteousness. Because I go to my Father and ye see me no more. Ito yung uh, mahirap nga party. At saka yung sunod niyan. Na hanggang sa ngayon ay naghahanap pa rin ako ng dagdag pa na explanation niyan. Because... I cannot be satisfied with bakit ang sabi dito anong relevance yan? of righteousness because I go to my father and you see me no more What does it tell us Wala ka maintindihan yun eh Anong klase yan Darating siya rito uh, He will convict you of righteousness because you do not see me anymore Wala na ako rito I go to my father and you Do not see me anymore. So what the, What will the Holy Spirit do? He will appear. He will also incarnate. Hmm. Kaya ito pinasasalamatan kung Panginoon sa atin dito. Kasi ang Holy Spirit mag-indwell sa sama, sa atin. Ang kanyang indwelling sa atin, oh, Christ ascension, leaves the world with no more pattern for righteous life and lifestyle. Wala na siya eh. So ano ngayon ang tingnan ng tao nga makasalanan? Kung ano ang righteousness ng Diyos? Kay wala na si Jesus. At ang Holy Spirit naman ay eh, hindi makita. Makita ba ng mga tao yan na kapitbahay mo na ang Holy Spirit is living righteously? Ang holy life? Binago? Hindi niya makita. Oh. Kaya, the Holy Spirit will continue this, this life. ha huh? and lifestyle dito sa mundo ang sinimula ni Jesus ng righteous life because of uh, God's holiness na ilipat sa atin yung ano the Holy Spirit living in us tayo na ngayon ang tingnan ng mundo para na makita nila ang sample ng banal na buhay at banal na lifestyle Without the Holy Spirit there will be no renewal of the mind there will be no conversion of character and life there will be new no new nature Tingnan mo pagdating ng Holy Spirit 120 were changed 3000 were changed 5000 were changed And now millions have changed Trabaho ng Holy Spirit kaya kung hanggang sa ngayon, hindi pa ikaw ligtas kasi naghahanap ka ng banal na buhay na hindi mo makita, hindi ka lang nagabukas ng mata mo. Wala ka ba nakita ng mga tao na namumuhay nga may pagkatakot sa Diyos hanggang ngayon? Hindi yan sila perfect. Ba't alam mo naman yung buhay nila dati? Asa tayo eh. Ha? Alam nyo naman ang gusto ng atin old nature. O bakit din natin ginagawa yon? Kasi dahil sa banal na espiritu So, we are in partnership with the Holy Spirit. We provide the visible example of lights and salts in the earth. Asin ka ba? O alis ng asin? Hmm. Ilaw ka ba? O taga patay ng ilaw? Hmm. Okay. Yan ang righteous. Ngayon, what about judgment? He will come to convict the world of right sin, righteousness, and judgment. Sin because they believe not, so they will help. Righteousness, righteousness, wala na ako. Huh? These are righteous people. Indwelt by the Holy Spirit. They will be the samples for the world to see what righteousness is. Kaya mahiya tayo, mga kapatid tayo dapat ang magsampol sa mundo ng holiness. Don't live in moral, immorality and all kinds of stupid behavior. Wag kasi ayaw ng Diyos yun. Lalo na sa mga panahon na ito. What about of judgment? Because the prince of this world is judged, utro pa ito. Wala naman ng explanation dyan. Ganun lang sabi dyan. Of judgment because the prince of this world is judged. So what? Oh. Ang sabi doon kanina, it shall bruise thy head. Thou shalt bruise his heel. May stages ang total defeat ni satanas. May katapusan yan siya. Sa Kalbaryo, sin became forgivable. And bandage to Satan, broken. Sinners released. Yan ang una. When the Holy Spirit comes, uh, He will help destroy the power of Satan. Hindi ka agad, bigla. Una sa kalbaryo ay nabayaran ng kasalanan. Hmm. Pagkatapos, at the resurrection of Jesus Christ, so when this corruptible shall have put on incorruption, and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, Death is swallowed up in victory. Ah, sa kalbaryo, akala ni Satanas, siya nanalo. My sins were paid at Calvary and ang payment doon began destroying and uh, bruising the head of, of the devil. Doon nabaya, na ano doon nabawasan ang kapangyarihan ni Satanas kasi mapatawad ng kasalanan. Ito ngayon, when he resurrected, then death is also swallowed up swallowed up in victory. O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? Satana, saan na yung, yung ano? Saan na yung kapangirian mo? Grave, saan ang kapangirian mo? The sting of death is sin. And that was taken care of by Jesus Christ. And the strength of sin is the law. Habang may batas ang Diyos na binabali ng tao, sa ilalim pa rin siya, ng batas. But thanks be to God, huh? who give us the victory through our Lord Jesus Christ. The gates of hell shall not prevail against the church and her gospel. The power of God unto salvation. At ito na yung uh, uh, nakita natin. I say also unto thee, thou art Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. And then we will close with this. The reason why can, we can go, therefore, and teach all nations because the Holy Spirit has arrived. 2,000 years almost na. Sige tayo pang huh? Tayo baptize. Huh? Hindi tayo nakabaptize ngayon dahil wala tayo sa labas. But there are, there are groups in our fellowship that are baptizing already. Kasi pwede sa kanila. Our group in uh, Trinity, ay nakabaptize na sila doon tapos si Pastor dumagpi nakabaptize na rin doon sa kabila sa kanila doon kasi pwede daw pwede sila makabaptize may mga pictures mga sila because ayan because of the teaching them to observe all things whatsoever i have commanded you and law i am with you always even unto the end of the world amen ganun kahalaga ang pentecost kaya wag tayo magpatamlay tamlay wag mag wag, wag tayo magpalungkot lungkot Ah, dito bantayan natin na multahan natin yung malungkot dito sa compound. Makita ko lang kayo nga humahaba buhok, ang, book buhok. Naghaba na nga lahat buhok natin dito. <laughs> Humaba. Nakasimangot, bawal dito. E, sa alungga po, bawal daw makasimangot. Eh. Lalo na sa compound, bawal magsimangot. Kahit kagating ka ng pusa, pa-injection doon, smile lang. Kaya si Lobby, oh, bo. may iskapo pa sana hindi magpa-injection, ha? Huh? Inadiskubre nila ni Lord Nakag ni ano ni Sally. Kundi nadala siya doon na pa-injectionan. Hmm. Mabuti naman siya kasi sabi ni ka, hindi ka magpa-injection, gusto ka mag-ngaw, <laughs> <laughs> okay, awitin natin ang ating closing song. Pasensya na kayo ha, dahil celebration ngayon ha, so medyo, medyo hababa -haba tayo ngayon. For our closing song, more love to thee. Father, we thank you for the reminder we thank you for your blessings and the time is Panginoon ito, na to na ibinigay niya sa amin para mag-review uh, uh, ma namin yung sarili namin uh, nakikita po namin yung nangyayari sa mundo Yung uh, things are being fulfilled Panginoon and as Christians na naniniwala sa inyo alam po namin na ang buhay namin ay nasa inyong kamay ready po kami sa mangyayari but even Panginoon na uh, Tanggap na po namin yung aming kalagayan. Tulungan niyo po kami na ma-reach pa po namin yung mga taong hindi pa naniniwala sa inyo. Kaya in these days, maging vigilant pa po kami lalo. Maging hopeful kami lalo. And maging masipag pa kami Panginoon para maipikilala ang iyong pagmamahal sa mga hindi pa nakakakilala sa inyo. Now unto Him that is able to, to keep us from falling. and to present us faultless before the presence of his glory with exceeding joy to the only wise god our saviour be only be glory and majesty dominion and power both now and ever amen the Good morning sa ating lahat and happy Pentecost